Ano ang nagtutulak sa amin na gawin ang mga bagay na nagbibigay inspirasyon upang maging maliwanag ang pananaw at makamit ang higit pa. Kami ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, ang ahensya para sa pagsasanay at siya ring extension arm ng Department of Agriculture sa Rehiyon 5. Pangunahing tungkulin namin ang maghatid ng mga pagsasanay upang palawakin ang produksyon sa agrikultura at pangingisda. Ang aming tanggapan ay matatagpuan sa bayan ng Pili sa probinsya ng Camarines Sur. Ang aming mga training facilities ang nagsisilbing daan tungo sa pinaigting na produksyon, pagproseso at pangangalakal sa larangan ng agrikultura at pangingisda. Saklaw ng aming operasyon ang mga lalawigan ng Bicol Region. Ito ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon at mga isla ng Catanduanes at Masbate. Isinusulong ng ATI ang hangaring masiguro ang sapat at abot-kayang pagkain para sa sambayanan. Upang matupad ito, nakikipagtulungan ang ATI sa iba't ibang ahensya at individual. Sila ang mga kalahok sa National at Regional Agriculture and Fisheries Extension Systems. Layunin naming makapagbigay ng mataas na antas ng kaalaman tungkol sa pagsasaka sa pamamagitan ng mga teknikal na pagsasanay para sa agricultural extension workers ng pamahalaang lokal, maging sa city, municipal at provincial agriculturists at veterinarians. Isinusulong namin ang Bicol Agriculture and Fisheries Network. Nakikipag-ugnayan din kami sa mga rural-based organizations, mga pamantasan at iba pang ahensya, pribado man o pampublikong sektor. ATI ang lead agency para sa harmonized at unified agriculture and fisheries extension sa buong bansa. Ayon sa Agriculture and Fisheries Modernization Act or AFMA, ang major extension services ay training, technology demonstration, farm and business advisory services, at information, education, and communication services. Dito nakaangkla ang 5 thematic areas ng DA-ATI Extension Leads. Patuloy naming binabalangkas ang mga akmang estratehiya upang palakasin ang kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura. Isinusulong din namin ang mga bagong hakbang, makabagong pamamaraan at paghahanda para sa nagbabagong panahon. Sa pakikipagtulungan ng mga pribadong individual at mga organisasyon, pinaparami at pinapalawak ang sakop ng mga learning sites, demonstration farms at extension projects. Pinagtutuunan namin ng pansin ang Farm Business Advisory Services upang mabigyan ng angkop na tugon ang mga katanungan tungkol sa pagsasaka. Gamit ang modernong paraan ng komunikasyon, mabilis na naihahatid ang serbisyo at impormasyon tungkol sa pagsasaka at pangingisda. Pinaplano, sinusubaybayan at sinusuri ang pagpapatupad ng mga training at extension programs sa pamamagitan ng performance reviews at pagsaliksik tungkol sa naging epektong mga pagsasanay. Upang patuloy na mapabuti ang paghatid ng training and extension services, patuloy naming isinasaayos ang mga paraan at polisiya tungkol sa pagkilos ng ahensya. Sa ganitong mga hakbang, tinutupad ng ATI ang mahahalagang layunin nito para sa ating bayan. Mas pinaigting ng kagawaran ng pagsasaka ang tugon nito sa pangangailangan ng sambayanan sa sapat na pagkain sa panahon ng new normal. Kasabay ang ATI sa pagtugon sa mga suliranin ng bayan
ukol sa supply chain, kabuhayan at kalusugan dulot ng COVID-19 pandemic. Mas epektibong malulunasan ang kahirapan at kakulangan sa pagkain kung ang paglago ng ekonomiya ay nakaangkla sa malakas na sektor ng agrikultura at pangingisda. Ating kaugnay, tungo sa napapanahong kaalaman, kakayahan at masiglang pamayanan. Kami ang Agricultural Training Institute sa Rehiyon 5. Tayo na't ating alamin kung ano ang e-learning for agriculture and fisheries. Ang e-learning for agriculture and fisheries ay isang major component ng Department of Agriculture Agricultural Training Institute o DAATI e-extension program na nagbibigay alternatibo sa tradisyonal na serbisyong ekstensyon sa pagsasaka, pangingisda, maging sa sektor ng natural resources sa pamamagitan ng ICT o Information and Communication Technology. Paano magrehistro sa e-learning? Bumisita sa e-extension site na e-extension.gov.ph at i-click lamang ang e-learning component. I-click ang Create New Account link. Sagutan ang account registration form. Makakatanggap ka ng mensahe sa email para sa kumpirmasyon ng inyong account. At pwede ka na mag-login gamit ang inyong account. Bilang e-learners, makaka-enroll ka na sa iba't ibang kurso patungkol sa agrikultura at pangingisda. Pangalawa, maaari ka rin makadownload na ng digital learning resources o TechnoKids. At makakapanood ka pa ng mga video clips. Maaari ka na rin makisali sa iba't ibang diskusyon at forum online. Ako po si Kuya Chan, yan ang ating alamin. Kwento ng bagong pananaw. Isang mapagpalayang umaga Pilipinas, Diyos marhay na aldaw Bicolandia. Welcome po sa huling 2 araw ng umaatikabo at hitik na hitik sa impormasyong talakayan sa pagsasaka. Ang ating kaugnay School on the Air on Organic Agriculture dito sa probinsya ng Camarines Norte, the gateway to Bicolandia. Atid po sa inyo ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute, ATI Bicol, sa pakikipagtulungan natin sa Camarines Norte, Provincial Local Government Unit at Provincial Agriculture Office at sa mga lokal na pamahalaan ng 12 munisipyo ng lalawigan. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike. Tayo po ay napapakinggan sa impila ng radyo dito sa Camarines Norte, DWEN 100.5 Cool Radio, tuwing Biyernes sa ganap na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga at tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Isang oras po tayong magsasama-sama sa araw ng Biyernes, Sabado at Linggo sa loob ng 3 buwan. At ito na po ang sinasabi ko po kanina na ito po ay ang ating huling buwan at huling 2 pagsasahim papawid po ng ating organic agriculture o yung ating SOA OA. At sabay-sabay na matututo sa pamamaraang organiko. Gandang buhay po sa ating 500 farmer enrollees at syempre ang kanilang mga SOA coordinators, ang kanilang masisipag at ang walang kapaguran ng mga coordinators, okay? So ito po ay nanggaling sa 12 munisipyo dito po sa lalawigan ng Camarines Norte. Magandang araw, Bayan ng Basod, Kapalonga, Daet, Jose Panganiban, Labo, Mercedes, Paracale, San Lorenzo, San Vicente, Santa Elena, Talisay at Binsons. Ngayon pa lang, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat na sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol, #Survey Channel, at FB page ng ATI Bicol,
at syempre sa FB page din po ng DWEN 100.5 FM, ang ating partner radio station dito sa probinsya ng Camarines Norte. Ngayong araw po ng Sabado ay ang huling araw na po ng ating talakayan sa SOA OA. At syempre kahapon po ay inumpisa na po natin yung huling paksa at ito po ay tatapusin na po natin sa araw na ito. Yung paksang ukol sa paksang Raising Organic Small Ruminant. Okay? Makakasama po ulit natin sa talakayan ang mahusay at masipag na TESD ng TESDA RTC Kamsur, Ma'am Emily Gimpol. Magandang umaga, Ma'am Ems. So, dito naman po tayo sa milking. So, milking periods must be established and strictly adhere. So, may mga pagkakataon po na, sabi nga, may breeds na madaming ibibigay na gatas. So, yan po. So, ito po yung parang, sabi nga, dairy goat. So, if milking is done twice a day, so example 6 a.m. and 6 p.m., so the process should not be delayed or advanced. So, kailangan po stick ka doon sa oras na yung allowance na ibinibigay mo. So, kaya po mas mahalaga na same kung halimbawa may tauhan ka or may overseer ka doon sa mga kambing, so isang tao na para alam niya kung yung rotation po nung kumbaga parang yung schedule mas nag-i-stick siya doon kasi kabisado niya na familiar na siya doon. Tapos milk quickly and continuously. So pag kailangan po mabilis, so ang naalala ko nga noon nung pinakuha kami ng gatas sa Anglo-Nubian, so talagang kailangan pong hugasan. Ang paghugas po ay gamit po yung lukewarm, ibig sabihin maligamgam po na tubig. Tapos pupunasan talaga siya, 2 ulit po. Hindi po pinagamitan ng sabon kasi syempre iwasan natin na sumama yung lasa ng sabon doon po lalo na kung hindi maayos yung pagkakalinis sa dede nung kambing. So, kailangan punasan lang siya. So, lukewarm, para sabi nga mas madali yung paglabas ng gatas. Tapos, kailangan po isiguro na malinis ang lahat ng gagamitin. So, may mga may mga pakain po na sabi nga nagbibigay ng tulong para sa tuloy-tuloy na pagbigay ng gatas. So, incentive daw po yun sa mga goats. So, yun po ang And of course, kailangan po na pag nagpapagatas po or nasa milking milking stage yung babaeng kambing, so dapat po hiwalay siya doon sa back or lalaking kambing para at least po makaiwas po yung amoy, kasi baka sabi nga yung amoy ng lalaki mapasama doon sa lasa nung gata, so nakakasira sa quality nung milk. So yun po yung mga iba't ibang pamamaraan po sa pag-aalaga ng breeders saka hanggang doon sa lactating, tapos lalo na po doon sa pag-collect po nung gatas. So dito na po tayo sa pinakahuling learning outcome, grow and harvest small ruminant. So dito po pag-uusapan po yung mga pag-aalaga ng mga weanling and growing kids, yung mga maliit hanggang sa palaki na mga kumbaga nagdedede at growing kids. So, dapat po ilagay daw po sila sa hiwalay na kulungan according to size. Kasi po mahalaga po yan kasi sabi nga hindi pwedeng pagsamasamahin yung magkakaibang edad kasi yung minsan nagkakagulo or nag-aaway-away, minsan mas nai-stress po yung maliliit dahil talo po sila kahit sa pagkain po, dahil maliliit sila, talo. Tapos syempre mas nakakapagbuelo sila, lalo na kung naggagatas pa. So, mas nakakabuelo silang magdede sa nanay nila pag sila lang. So, kung
yung lalaking kambing po ay, ang purpose niya ay for meat, so kailangan po siyang i-castrate or sa Bicol ang tinatawag, ang term na gamit natin diyan kinakapon. Pero yun nga, iba din naman yung pag sa animal, yung mga nag-aaral ng agriculture, mga animal major, hindi kapon ang gamit nila diyan. So castration. So ano nga yung Tagalog niyan, yung castration. So yung tinatanggal po yung tinatanggal po yung ito na po yung last learning outcome na grow and harvest small ruminant. So, dyan po, dito po pag-uusapan yung mga pag-aalaga na sa mga papalaking anak, and syempre yung mga ano ba yun, hygiene practices para sa mga alagang kambing or tupa. So, care of the weanling and growing kids. So, kailangan daw po nakalagay sila sa mga separate pen, and if possible ay according to sizes. So, napakahalaga po niyan kasi pag magkakasama po yung magkakaibang edad at magkakaibang sizes, minsan nagkakaroon po ng mortality o kaya ng stress dahil nga magkakaiba na yung stage nila at yung demand ng katawan. So, yun po kailangan pong ihiwalay pa rin. Tapos lalong-lalo na po kung ang purpose po ng lalaking, yung male kids, ay for meat purposes, so kailangan po mas maaga ay ma-castrate na ito, preferably within the first month. Pero kung yung babae naman daw po ay, yung babaeng kambing naman po ay ang purpose niya is for milking, so kailangan pong i-check agad yung other o yung dede niya kung normal ba, normal yung sizes, and baka sobra po yung nipple or yung tits, so kailangan pong matanggal yun. So yun po. And syempre po, mas para ma-ensure po yung safety ng bawat kambing and safety din po nung nag-aalaga, kailangan pong alisin na agad yung sungay. So, horn buds usually appear within the first to third month. So, dehorn when buds reach the size of a fingernail. So, kumbaga parang maliit pa lang po, kailangan matanggal na po yung sungay niya. Kasi mas madali, mas safe din po sa maghahawak sa pagtatanggal. Kasi kung malaki na po yung tatanggalan ng sungay at medyo sobrang may puwersa na yung kambing at may medyo matalas na din po yung sungay, hindi na po siya safe. So, yun po yung kaya mas maganda pag sabi nga, fingernail size pa lang yung sungay, saka siya tanggalin. Separate males from females at the age of 4 months. Kasi sometimes daw po, umaabot na sila sa ganyan, yung edad na yan ay nare-reach na po nila yung puberty. So, start breeding females at 8 to 10 months. So, kanina nga po sabi ay 10 to 12 months. So, nag-iiba-iba po yung maturity. Depende po sa breed and depende po sa sizes. So, paano daw po yung aalagaan yung mga breeding box? So, sabi nga po, dapat isiguro lagi na hiwalay siya. Ihiwalay siya ng kulungan, but always visible to the doe, so nakikita. The back is the source of the typical goat smell, such that direct contact with the doe must be avoided. So, provide a loafing area. 1 to 2 years old buck can make 25 to 50 doe services a year, an older buck more. So, kanina nga, sabi 75. So, ano daw po yung other management practices? So, yung hoof trimming, yung pagtanggal po yung pagbawas, yung sa kuko po nung kambing, kasi para masiguro po na hindi po siya naiistakan or kumbaga parang naiipunan ng mga dumi, kasi minsan nagiging problema po yan. Sabi nga,
lalo na kung sabi nga yan, yung nagkakaroon ng foot rot, sore feet, yung namamaga ang paa. Dahil nga po, infected na po yung kanyang hoof o yung paa. So, pwede pong i-practice yung regular hoof trimming. So, kung sa tao nga po nagbabawas tayo ng sobrang yung mahabang kuko, ganun din po dapat ang practice sa mga kambing. Dehorning, nabanggit na po kanina. So, sabi nga po, at least yung size ay nasa size ng fingernail. So, pwede po yan. So, yung mga malalaking farm po, may mga ginagamit po silang pang dehorn. So, meron pong sophisticated na gamit, yung di kuryente. Meron naman po yung mano-mano lang, yung isinasalang lang sa baga, yung pangtanggal nung sungay. So, ang nakita ko po, yun nga, maliit pa talaga yung sungay. Tapos yung parang maliit siyang tubo na bakal. So, pag namula na, kumbaga nagbaga na yung bakal na yun, so susunugin niya po, isushoot yung butas ng parang tubo doon sa sungay. Tapos masusunog po siya. Pag nasunog na, parang uling na. So, madali na lang yung pagtanggal ng sungay. Then, lalagyan po siya ng antiseptic. So, ang ginagamit na antiseptic nung farm na napuntahan ko ay natural lang. So, may ginamit po siya. Hindi po siya gumamit ng betadine o kaya alcohol. So, natural din lang po siya yung ginamit. So, then, of course po, sabi nga, kung for meat purposes, so kailangan pong i-castrate o yung castration of unwanted male goats is preferably within the first month of age. So, yung testicles or yung bayag po ay tinatanggal. So, and kung for meat purposes nga, tinatanggal po para matanggal po yung amoy ng lalaki. Sabi nga niyan sa medyo daw mapanghi kasi yung amoy ng karne pag hindi castrated yung animal. So, kaya po may napakadali din po nung ginagawang practice. Mabilisan lang na pagtanggal nung bayag nung kambing. Then, meron din naman po na tattooing or ear notching and other forms of identification. So, sa mga malalaki pong farm, yung sinasabing goatery, so may mga ginagamit po silang palatandaan, pero yung tattooing medyo hindi ko pa po sure kung bigla ko pong kung accepted ba siya ng PNS. So, pero si ear notching and other forms na medyo safe po kasi baka bumalik tayo dun sa animal welfare. So, may mga palatandaan pong inilalagay sa kambing o sa anumang alagang hayop para, kumbaga, inventory din kasi yan. And inventory according to their age and kumbaga kung ano mga status nila. So, importante po yung tagging or parang labeling. So, yun po. Kaya makikita po sa ibang farm, yung tenga ng kambing ay may mga tag. And of course po, yung recording. So, napakaganda po and napaka-organized po ng pag-aalaga ng hayop, kahit anong hayop. Basta may malinaw po na record-keeping system. So, dyan po kasi nakalagay yung mga essential data of individual animals. So, ang practice nga po ng iba dyan, nasa kalendaryo lang. So, ano daw po yung mga dapat iwasan? Prevention and control of diseases in goats. So, mortality rate in confined and semi-confined rearing reach a high level of about 40%. So, marami pong sakit na so internal parasitism, yung bulate, so pneumonia, so kung yun nga po yung sinasabi na exposure sa lamig, yung sa ulan, kaya po may mga design si kulungan para maiwasan po yan. Then blood parasitism and hemorrhagic septicemia. So vaccination against goat pox, rinderpest, and
foot and mouth disease are advised. So sa organic po, organic farming po, accepted po ang vaccination. And of course, para ma-ensure na maiwasan po, masiguro na maiwasan yung mga kailangan lang po talagang i-follow po yung mga recommendation sa pag-aalaga ng kambing. So yan po, si diarrhea is caused by bacterial infection, viruses or coccidian na problema din po. Tapos yun po, marami po siya, wound infection, milk fever, bloat, internal parasites, saka plant poisoning. So, kailangan po medyo kabisahin natin pati ano yung mga halaman na pwede at hindi pwede. Mga forages na dapat at hindi, kumbaga hindi dapat mapasobra yung kain. So, mga dapat din pong iwasan, avoid involvement in animal trading and trafficking. Tapos, isolate animal that becomes sick. So, yun po yung ng pag-aalaga po ng kambing. So, hanggang doon lamang po yung ating talakayan tungkol po sa racist small ruminant. So, sana po ay may natutunan po tayo sa dalawang episode na pinag-usapan natin yung racist small ruminant. Para po sa mga karagdagang kaalaman, so yung mga, sabi nga po yung sa PAES, yung sa PNS, yan naman po ay available sa internet. Tapos may may pinamimigay din po ang Department of Agriculture, lalong-lalo na ang Agricultural Training Institute tungkol po sa mga babasahin. So mas makikita po natin doon yung mga tamang sizes ng mga kulungan, tapos mga tamang pag-aalaga at ano yung mga sakit, detalyadong impormasyon tungkol sa mga sakit at kung paano siya maiiwasan, makukontrol at masusugpo. So hanggang dito lamang po. Sa muli po ay salamat sa pakikinig. Again po, sana po may natutunan tayo. And in advance po, congratulations po sa inyong pagtatapos. Sa wakas po, na kompleto nyo po yung mga mahalagang competency na sakop ng Organic Agriculture Production NC2. At inaasahan ko din po na magiging holder po tayo ng OAP NC2. Thank you po ulit. Tuwang ng mga magsasaka, pamahalaan at Okay, so maraming salamat Ma'am Ems, TSD ng TESDA RTC Camp Sur sa pagtalakay ng paksang Racing Organic Ruminants. So bukas po ay ang huling broadcast na natin sa SOA on Organic Agriculture. Dahil bukas ay ang ating pagtatapos na. Okay, so congratulations po. Lalo-lalo na talaga yung mga tumutok sa ating School on the Air. Bukas po ang ating virtual graduation ceremony. Okay, so napakabilis po talaga ng oras. Maraming salamat DA, PLGU ng Camarines Norte, OPAG, at ang 12 LGUs ng Camarines Norte. Sa aming Center Director, Ma'am Elsa, at si Ma'am Prime, ang aming chief sa IS. At syempre, ang lagi po nating nakakasama sa ating technical side, si Kuya Chan at si Miss Joy Dean, ang ating admin staff ng IS. Maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Bukas po, tayo ay sama-sama sa ating huling broadcast, sapagkat bukas po ito na yung ating araw ng pagtatapos. Okay? So 9 to 10 pa rin po ng umaga tayo, same station pa rin. At ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, na nag-iiwan ng isang masaganang ani, mataas na kita, mga kaugnay. Stay safe, stay healthy, let food be your medicine, and medicine be your food. Sa OA, we are all okay. Diyos mabalos po. siguradong pagkain sa buong bansa.
Tayo na't ating alamin kung ano ang e-learning for agriculture and fisheries. Ang e-learning for agriculture and fisheries ay isang major component ng Department of Agriculture, Agricultural Training Institute o DAATI e-extension program na nagbibigay alternatibo sa tradisyonal na serbisyong ekstensyon sa pagsasaka, pangingisda, maging sa sektor ng natural resources sa pamamagitan ng ICT o Information and Communication Technology. Paano magrehistro sa e-learning? Bumisita sa e-extension site na e-extension.gov.ph at i-click lamang ang e-learning component. I-click ang Create New Account link. Sagutan ang account registration form. Makakatanggap ka ng mensahe sa email para sa kumpirmasyon ng inyong account. At pwede ka na mag-login gamit ang inyong account. Bilang e-learners, makaka-enroll ka na sa iba't ibang kurso patungkol sa agrikultura at pangingisda. Pangalawa, maaari ka rin makadownload na ng digital learning resources o TechnoKids. At makakapanood ka pa ng mga video clips. Maaari ka na rin makisali sa iba't ibang diskusyon at forum online. Ako po si Kuya Chan, yan ang ating alamin. Ano ang nagtutulak sa amin na gawin ang mga bagay na nagbibigay inspirasyon upang maging maliwanag ang pananaw at makamit ang higit pa. Kami ang Agricultural Training Institute Regional Training Center 5, ang ahensya para sa pagsasanay at siya ring extension arm ng Department of Agriculture sa Rehiyon 5. Pangunahing tungkulin namin ang maghatid ng mga pagsasanay upang palawakin ang produksyon sa agrikultura at pangingisda. Ang aming tanggapan ay matatagpuan sa bayan ng Pili sa probinsya ng Camarines Sur. Ang aming mga training facilities ang nagsisilbing daan tungo sa pinaigting na produksyon, pagproseso at pangangalakal sa larangan ng agrikultura at pangingisda. Saklaw ng aming operasyon ang mga lalawigan ng Bicol Region. Ito ang Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, Sorsogon at mga isla ng Catanduanes at Masbate. Isinusulong ng ATI ang hangaring masiguro ang sapat at abot-kayang pagkain para sa sambayanan. Upang matupad ito, nakikipagtulungan ang ATI sa iba't ibang ahensya at individual. Sila ang mga kalahok sa National at Regional Agriculture and Fisheries Extension Systems. Layunin naming makapagbigay ng mataas na antas ng kaalaman tungkol sa pagsasaka sa pamamagitan ng mga teknikal na pagsasanay para sa agricultural extension workers ng pamahalaang lokal, maging sa city, municipal at provincial agriculturists at veterinarians. Isinusulong namin ang Bicol Agriculture and Fisheries Network. Nakikipag-ugnayan din kami sa mga rural-based organizations, mga pamantasan at iba pang ahensya, pribado man o pampublikong sektor. ATI ang lead agency para sa harmonized at unified agriculture and fisheries extension sa buong bansa. Ayon sa Agriculture and Fisheries Modernization Act or AFMA, ang major extension services ay training, technology demonstration, farm and business advisory services, at information, education, and communication services. Dito nakaangkla ang 5 thematic areas ng DAATI Extension Leads. Patuloy naming binabalangkas ang mga akmang estratehiya upang palakasin ang kakayahan ng mga nasa sektor ng agrikultura. Isinusulong din namin ang mga bagong hakbang, makabagong pamamaraan
at paghahanda para sa nagbabagong panahon. Sa pakikipagtulungan ng mga pribadong individual at mga organisasyon, pinaparami at pinapalawak ang sakop ng mga learning sites, demonstration farms at extension projects. Pinagtutuunan namin ng pansin ang Farm Business Advisory Services upang mabigyan ng angkop na tugon ang mga katanungan tungkol sa pagsasaka. Gamit ang modernong paraan ng komunikasyon, mabilis na naihahatid ang serbisyo at impormasyon tungkol sa pagsasaka at pangingisda. Pinaplano, sinusubaybayan at sinusuri ang pagpapatupad ng mga training at extension programs sa pamamagitan ng performance reviews at pagsaliksik tungkol sa naging epektong mga pagsasanay. Upang patuloy na mapabuti ang paghatid ng training and extension services, patuloy naming isinasaayos ang mga paraan at polisiya tungkol sa pagkilos ng ahensya. Sa ganitong mga hakbang, tinutupad ng ATI ang mahahalagang layunin nito para sa ating bayan. Mas pinaigting ng kagawaran ng pagsasaka ang tugon nito sa pangangailangan ng sambayanan sa sapat na pagkain sa panahon ng new normal. Kasabay ang ATI sa pagtugon sa mga suliranin ng bayan ukol sa supply chain, kabuhayan at kalusugan dulot ng COVID-19 pandemic. Mas epektibong malulunasan ang kahirapan at kakulangan sa pagkain kung ang paglago ng ekonomiya ay nakaangkla sa malakas na sektor ng agrikultura at pangingisda. Ating kaugnay, tungo sa napapanahong kaalaman, kakayahan at masiglang pamayanan. Kami ang Agricultural Training Institute sa Rehiyon 5.